Liora Ninita, pwede ka pong kumanta. Yes. Gusto niyo pong umakyat, Ma'am Liora? We would like to do a song DJ Drix, mega shout out. from our FLM family. There's a lover's moon tonight. As I look back over my shoulder, all the stars are shining bright, just like the nights when I used to hold him. DJ Drex. He's out there somewhere. Hi sa'yo. Under the lover's moon. Lover's moon, won't you shine on me? And dancing with a memory, I wish I might have one last chance to hold him tight. Salamat po, Aurora Edwards. Yes po. I know he's waiting. I know he waits for me under the lover's moon. Wow, Sir Alpha is here. Sir Alpha, hi po. Good morning po sa'yo, Sir Alpha. Automatic. Parang nabuhay. Timing na timing ah. Nabuhay yung mga singir ko, sir. Dumating ka. There's a lover's moon tonight. As I look back on half of this world, so many souls are in its light. But for me, there is just one guy waiting. I know he's waiting. I know he waits for me under the lover's moon. Under the lover's moon. Lover's moon. Lover's moon. Lover's moon. Good, Lover's Moon po. Para po yun kay Sir FLM and to all the FLM families. To Sir Alfa Romeo. Automatic. Think I go out to Alberta. Weather's good there in the fall. I got some friends that I can go to working for. Still I wish you would change your mind if I ask you one more time. But we've been through that 100 times before.
with me if I send you down the fair. But by then it would be winter, and too much for you to do. And those winds shoot your local way out there. Hello! For Yeah. winds that blows lonely, seven seas that run high. All those things that don't change, come what may. The good times are all gone, so I'm bound for moving on. I look for you if I'm ever back this way. Sir Alpha, on board! Friday and Tuesday po, Ma'am Leora. Ihanap ko yung Sige po, Leora. Next time, akyat ka na po. Still, I wish you'd change your mind if I ask you one more time. But we've been through that 100 times or more. For strong winds that blow lonely, seven seas that run high, and all those things that don't change, come what may. If the good times are all gone, then I'm bound for moving on. I look for you if I'm ever back this way. I look for you if I'm ever back this way. Ayan, Sir Jun Sahay. Hi po sa'yo, Sir Jun Sahay. Pinoy Egg, welcome back. Yay! Alpha Romeo. Kamusta kayo, mga ladies? Yes, kumusta mga ladies daw? Kumusta mga ladies? Sir, Sir Alpha. fire. Kaya pa, Sir. Kere, Kahit may. ubo-ubo na. Yun ang gusto ko. Parang manok. Mapalo ka kahit kalina. Kaya nga po. Kaya. Wala ba si Sir Pipits? Wala pa si Sir. Kanina, nandyan po. Ewan ko na, wala. Baka busy yun, Sir. Hey, Sir Pipits. Asan ka? Balik ka na rito. Bahay. Asan kaya yun? Nawala man. Sir Jun Sahay in the house! Sir, kumusta sir? Yung komposisyon natin dyan, ayos ba? Akyat ka Sir Jun Sahay. Ma'am Ruth. Sir June. Galing-galing pumalo ng maaga. Tapos lang yun. Isa pa nga. Alin sir? Yung palo ng bata. Yun! Yun! Sweet child of mine! Sweet child of mine! Sweet child daw. May ano kami sir, may inayos kaming kanta, hindi pa malinis, kinumpos ni Sir Jun Sahay. Pakinggan mo kung papasado sa iyo ha. Ano to, pang Christmas song? Wow, siya. Sige, pakinggan natin mga kaibigan. Okay, go! Interested ako dyan. Basta gawa pa Pilipino. Pasko, gawa namin. Compose by Jun Sahay yung lyrics nito. At saka collab namin. Sige.
Sahay, oh. Ma'am baby ko, sige po ma'am baby ko, in a while po ha. ng Disyembre, kapanganakan ni Jesus na ating Panginoon. Ito'y ating pinagdiriwang sa tuwing pagsapit ng Pasko at nagdiriwang ang buong mundo. Pasko na naman, parang kailan lang ang ganito kasiyahan. Pasko na naman, parang kailan lang buong mundo ay nagdiriwang. Kahit saang sulok ng mundo, ang lahat ng mga tao naghahandog sa salamat kay Jesus na ating Diyos. Ang ating mga kasalanan sana'y mapagbigyan, magpatawad sa isa't isa upang tayo ay lagi nang masaya. Pasko na naman, parang kailan lang ang ganito kasiyahan. Pasko na naman, parang kailan lang buong mundo ay nagdiriwang. Makukulay na parol ang makikita sa daan. Mga taong nagkakasiyahan, naghihintay sa pagsapit ng Pasko. Pasko. Parang kailan lang ang ganito kasiyahan. Pasko na naman, parang kailan lang buong mundo ay nagdiriwang. Buong mundo ay nagdiriwang. Galing naman na. Wala na. Pasko na naman yung title. Pasko na. Sige, ano natin yan. Meron pa kayong mga music video? Ay, ito, gagawan pa namin ng music video, sir. Wala pa to natapos. Kaya andyan si baba, si Jun Sahay eh. Sir Jun Si Sahay. Sir Jun Sahay po, Yung composer ng lyrics nito. Pero, Anyway, congratulations sa akin. Mukhang papapap yan para sa akin. Agad lang. So, kaya nga tama ang panlap. Perfect pa rin sa akin. perfect. Para sa akin, maganda. Kasi para bang yung ramdam mo, yung Pasko na, kahit wala. Pag kinakanta mo yan, abang nasa biyahe ka, yung kanta, at pauwi ka na ng bahay, para pa gusto mo gumaan at bumili ng liga. Wow. Galing. Ganyan yung kanyang spirit eh. Yan mo, ngayon kung nasa aeroplano ka naman, para pang naitis mo, ano kaya regalo ko? Kanta ka sa amin eh. Para bumili ka ng regalo. Parang excited na umuwi si Sarah. Uwi na Pilipinas.
Pero anyway, maganda ang kanta, okay siya. At buo yung kanyang ramdam mo ang Pasko. Habang wala pa. Kaya Pasko nga. na, sa kanta na yan. Sakit pa lalamunan niyo, manamit pa ng India. Wala, Go lang tayo. Go lang. Teka muna. Paborito ng mga basher. For the last time. Wala tayong kalaban, wala tayong may content eh. Wala tayong Wala tayong may content eh. nakasawa rin pala. Nakakalungkot pag wala kang kalaban. May basher ako ngayon, dalawang tumuwad. Wait. Sige. Ayan na! Sir Alpha, ayan si Sir Pipito. Parang alam niya nandyan ka. Yes, Ayun, Sir Pipito. Yan, Sir Pipits. Akyat ka na. Akyat ka, Sir Sir Pip. Pipit, sinahanap ka ni Sir Alpha. Pag MJ, isip ko agad Sir Pipits. Ayan na, Sir Pipito. Isip ko agad Sir Pipits. Si Sir Pipits, ito napapasaya rin ako ni Sir Pipits. Ito napapasaya rin ako ni Sir Pipits. Nag-e-echo, no? Hindi. Sige. Dito na. Okay na. Yung ano ko. Oo, nag-repeat. Okay na. Ang dami mong computer dyan. Nasa kay Makmak daw siya, Sir. Sabi ni Sir Pipito. Sir Jun Sahay! Yan! Yan. Galing, ha? Ayun, si Sir Jun Sahay. Rinig mo, Sir? Hello. Yes, sir. Narinig ko. Maganda. Nagustuhan ko. Hindi pa planchado, pero okay na. Ano pa yun? Demo pa lang yun, Sir. Wala pa. Hindi pa. Wala pang blending yun. Wala pa. Gawan pa ng blending. Maraming salamat sa effort inyo po. Sir MJ at sa SM's Band. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Yan. Boses DJ. DJ Jun Sahay Part. Babangon Ayan. tayo in the house. And lalong-lalo na ang ating mga kaibigan na nandyan sa baba. Pinoy Yeg! Hello. Maraming salamat. At syempre, itong ating kasama rito sa taas. Hello, sir. Sir Alpha. Salamat Alpha po. Romeo in the Sir house. Alpha Romeo. Sir Alpha Romero Davao. Hello po. Kumusta po kayo? Kala ko si Ray lang. Andyan. Kala ko si Ray lang. Yung boses eh. May langit ba to, ha? Kamusta po kaya? Nasa Kuwait po si Sir Jun Sahay. Nasa Kuwait. Kagagaling lang sa trabaho. Karating lang. Yan. Ako from nowhere. Mega shoutout kay Pinoy Yeg. Ayan, nasa Canada. Ayan, hello. Sir Pipits. Ma'am Emily Liwan. Yuhuu! Okay. Yan na. Kanta ni Sir Jun Sahay, kantahin namin. Okay, it's another song. And Composed by Jun composed by Sahay. Sir Jun Sahay. Nagmula sa isang madilim na sulok, tila wala kang makita. Dahil na ibabaw ang lungkot, dahil sa isang malaking pulos ang pagsubok. Sa daming nakikita
magdasal sa may kapal. Kabangon tayo, lalaban sa pagsubok na ito, dahil walang ibang paraan kundi harapin ito. Magtiwala sa Diyos at huwag matatakot. Babangon tayo at muling sisigla ang buong mundo. Yes, babangon tayo. Ngayon naman, unti-unti na ibsan. Oh! Ang lungkot na ating naranasan. Kahit pa paano, ikaw at ako, sa mundo, babangon tayo, babangon tayo. Sa daming napintuhan, Junsahay! Lahat ng panghinaan, ating buong mundo ngayon ay nahirapan. Kapit kamay tayo, magdasal sa may kapal. Babangon tayo, lalaban sa pagsubok na ito, dahil walang ibang paraan kundi harapin ito. Magtiwala sa Diyos at huwag matatakot. Babangon tayo at muling sisigla ang buong mundo. Babangon tayo, lalaban sa pagsubok na ito, dahil walang ibang paraan kundi harapin ito. Magtiwala sa Diyos at huwag matatakot. Babangon tayo at muling sisigla ang buong mundo. Babangon tayo at muling sisigla ang buong mundo. Yes! Alright! Yung post mo ulit yan, pare ko. Kami sa inyo lahat. Sir Pepito! Ay, Sir Pepito! Yan. Baka dito si Sir... Baka dito si Sir... Alam mo na, pag narinig ko yung boses mo, Sir Alpha, talagang kahit sino iiwan ko eh. Huwag yung asawa mo. Ay, siyempre. Patay tayo dyan. Kay si Oliver. Huwag ka si Snow. Yes, kasi kamusta ka, Sir Petit? Eto, Ay po, okay naman mabuti eh. sa Kabiso. Hi po. Nakikinggan ko yung compost ni pangalan si June. Miss, Oo. yes po. Gaganda ng June compost mo. Talagang nakakabighani yan. Pwede ba Yan. tayong i-compose mo kaya ako ng isang harana, pangharana natin. Yun. Daming... Si Sir Junsahay, daming kanta yan. Hindi pa namin na ano. Isang bilyon Ang na. bilis mag-compose na. Pwede bang i-compose ang haharanahin namin si Francis? Yung, Yes. Pwede mo pa kaming instant gawa yan. ng- Instant mag-compose yan. pero yung family, kung gusto mo makita yung from day one, panoorin mo lang, halimbawa lang. Then, hanggang in the end, mararamdam mo na sa puso mo yun eh. Ibig kong sabihin, pag naramdaman mo yun, maigagawa mo na magandang kanta yan. Iaharanahin natin si Francis. Sige sir, huwag kang mag-alala. Try natin. Ako ay nakikisusi. Ako naman, kilala naman ni MJ yan eh. Automatic, MJ. Automatic. Pakisabi mo na kay June.
Yung harana sa tulungan, desierto. ayan. Kailangan namin harana si desierto. Yeah. Nasa Middle East kami. Sir, parang ang lungkot naman po noon. Puro sand yung ano, yung Pero hanahin. alam mo, MJ, ang daming lumalabas na talented na rin sa social media. Oo nga, oo nga. Yung mga nakatagong talented ng mga Pilipino talaga, na ilalabas na. Yung Iba po, mga- Sir Pipits. Tulad ni Sir Pipits, pamatay ang kanyang mga sayaw, mga galaw niya. Hindi naman. Balik-balik Ang na. pag sumayaw, pag inatake, siguradong patay. Lumatukan niya ako ng asawa ko eh. Pabalik-balik daw yung step ko. Sabi ko, turuan mo ako. Yun, bilag ko siya yung nagsasasayaw ng TikTok. Hindi Hindi, pala yung habang pinanonood ka namin, na nagiging masaya ang tao. Yung bang nawawala yung stress niya pag pinanonood. Salamat. Malaking bagay kasi yung ginagawa mo sa amin at pag pinanonood ka namin. Talagang. Kaya ako, pagdating ng MJ, nahanap ko kaagad si Sir Pepis kung may text mo. Salamat. Kaya lang kayo Ametista, kamusta po kayo? Kaya may saan? nagbabasa akin doon sa kay Makmak eh. Sir Pipits, Kuya Pipits, ando na nag-uumpisa na yung MJ. Teka muna, ang sarap ng tali-taktakan dito eh. Ay, mama. Hindi, ano lang yan kumbaga, tapos na yun eh. Yung tungkol doon. Alam mo naman yun. Ano lang niya, kumbaga, anyway, tayo kasi move on tayo lagi eh. Hindi tayo pwedeng mag-stick lang doon sa problem na yun. Kailangan, may diversion tayo. Yes. Pero pag in case ng laban, andyan tayo lagi. Hindi tayo mawawala. Yan ang kailangan natin. Pero MJ, magaling. Ayan. Galing ng composer mo. Galing yan, si Jun Sahay. Daming Meron tayong- kanta yan. Meron tayong bago ngayon. Katatapos ko lang kanina yung kanyang melody. Okay na. May abangan po kayong bago ulit. Ayan. Yan, yun oh. Oo. Galing ah. Pwede na pala tayo mag-recording dito, no? Automatic yan si Jun Sahay din. Automatic din, mag-compose. Oo. Bilis pa. Puro Christmas pa ang compose mo o other relatives? Yun, yung babangon tayo. Sa kanya yun, yung kinanta namin kanina. Pang Pasko yung- ba? Hindi, para sa lahat yun, di ba? For all. Oo. Mga parang pwede kong i-dedicate siya sa yung mga nasalanta ng bagyo. Mayroon, Pwede yan, no? pwede rin. Mabilis Pwede yan. yan, no? Yung relatives sa disaster. June? Pwede po. Pwede. Okay. Ganda pala niya. Jun, pwede ba Pwede niyo kung ng isa sa title mo na Tagalog? Pwede yung gamitin mo yung kanta. Jun, pwede Sir. ba ako mag-request ng ang itatitle mo na bagong yung kunin mo na ang lahat sa akin, wag lang pera, pero papalitan mo ng ibang titulya. Basta ito, walang problema. Okay, MB. Automatic din to si Sir Pepe. Sige. Play the song. Pwede. Ano ba ang tema? Anong tema niya? Ganon din yung sinabi ni na nilapatan ng Tagalog ni sinabi kay Clorati ni Kulidesma. Yung ano ba yun? Yung wing beneath on my wing. On the wings of love. Kilikili. Oo. Pero anong tema, anong kwento ang gusto mong mangyari? Kay FLM na. Yung baga kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang ang aking pera. Pero ang tema, para kay FLM. Ayos yun ha. Okay. Okay. Kumbaga sa Sige, try natin. kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang ang aking pera. Pero may temang ganon. Pero Kala ko, wag lang yung ATM ko. Wag lang ang ating kwarta. Para pero sinabi. may FLM yung parang temang ganon. Oo. Yung real talk tayo. Yes, makipilim po tayo. Isa po tayo sa
nag-idolize kay FLM. Ayan. Yeah. Pareho tayo. Ay, alam mo na pala yung gusto kong iparating sa'yo. Kala ko kasi hindi kasi. Alam niyan si alam sa okay, hayan. okay. Oh. Yes, Jude. Thank you very much for your support. I'm glad. FLM tayo kasama Team AY. I'm glad that you welcome ka sa family namin. Ate, okay na, okay. No retreat na sa kanya tayo. Yes. Malapit na. Oh, sa Team AY kasi ako eh. Team AY ako na belong. Ganun. Ayan. Team AA. Okay, Team AY. Okay. Hello, DJ. Yes. Solid tayo, solid. Ang post mo yung kay yung babangon tayo Babangon yes, tayo. salamat. Oo, talagang nabibighan ako. Baka hanggang makatulog ako, hindi ko pinapatay yung nila. Sila nga nagsasawa ng ko eh. Buhay. Pagkay na iba, buhay pa ako. Galing talaga si Sir Pepito. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang yung Gcash ko, ha? Kaya mo, pag tumama ako, kakantahan yung lahat ng manok dito. Hindi ba tumama yung luto? Kasi hindi pa makasilat eh. Puro snow pa natatanggap ko eh. Alright. Panatan nyo na yan, Eye of the Tiger, para mabulag na yan. Kakanta pa yata si Sir Jun Sahay eh. Sige nga, Okay, pakinig kikinig kami. Sir Jun Sahay yung... Sige lang, kanta lang muna kayo, sir. Kanta muna kayo. Ano ko lang yung gitara. Sige. Sige po, sir. Alright. Yes! Coffee Beats na naman! Yeah! Sir Pipits in the house. Cha-cha! Abra sa bate! Ganyan talaga yung pambatong stepping ni Sir Pepito, Alright. Hoy, como ba? Sir Pepito, pwede bago sa... Hoy, como ba? Sir Pepito.